Yan, so tapos na yung gawa natin na Kia Rio. Okay na yung andar, tining na, wala nang palya. Wala na yung mapitik-pitik. Wala na yung misfire. Pinalitan na ito na spark plug. Ito yung leaking sa likod, wala na rin. Umaingay na sa harap yung compressor. Second compressor. Wala na, pinalitan na. So ngayon, tingnan nila sa loob, baka mayroong check engine. Okay, wala naman. Walang check engine. Lamig-lamig pa ng aircon. Lamig-lamig ng aircon. Problema. Wala na rin tumatagas sa tubig dito. Pinilikan na ng radiator cap. Malinis na. Solve. Yeah. Meron tayong customer man ulit, Kia Rio. Concern niya mapalayo na niya. At saka yung may leaking din sa at sa ilalim naman may marinig siya lagutok doon sa ilalim. Ngayon i-check ko kung ano talaga yung problema. Kasi nababawas din doon ng tubig. Naramdaman ko ngayon na vibration yung makina kunti. Yung isang vibration. Yan doon na i-check natin sa makina. Ano problema? Sa palyado nga konti yung makina niya. At saka yung leaking na concern yung sa likod. Ano to, valve cover gasket lang yung problema nito. Saka konting palya, palitan lang natin ng spark plug. Konti lang na ito, spark plug lang yung sira nito. At saka yung nababawas ng tubig, ito yung problema. Radiator cap lang yung problema nito. Ito lang yung kailangan natin palitan. Kasi nababawas ang tubig dito, dumula na, nababasa dito. Sira na yung rubber. Yan, ito lang yung kailangan natin palitan. Radiator cap. Kasi magkakos ito ng overheat, wala na, malutong na yung rubber. Kasi maubos yung tubig dito, kaya mag-overheat siya. Rubber. Yan, nagpalit siya ng bagong gulong. Bago pa yung gulong na binibili niya. Pero yung sa harap nasisira na. Sa likod makapal pa yung spike sa likod. Sa kabila. Makapal pa yung gulong nito. Sabay lang nabili yung apat. Dito sa harap. Dito sa harap nasisira na sa harap, tingnan nyo. Hindi na pantay yung kain ng gulong. So tingnan natin yung anong problema. Alam nyo kung anong kadalasan na sira nito, anong dahilan ng hindi pantay yung kain ng gulong. Yung dahilan nito tie rod in at saka rack in. Malaki na yung play. Yan. Hindi na pantay yung kain. So ngayon i-check ko yung kung malaki na ba yung play. Anong problema? Town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. Hold me close till I get up.
past. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And So ito yung leak sa makina na. Sobrang lakas ang leaking. So galing doon sa valve cover gasket sa taas. Gasket lang yung palitan natin. At saka yung ano niya, pagliko ng kaliwa at saka kanan, makarinig siya ng lagutok. Yung problema niya sa racket at saka tyradin, malaki na yung play. Ito rin sa kabila. At saka yung dumadaan siya ng hubs, meron ding lagutok. Ito yung problema. Stabilizer link. Yan, lagutok na. Yan. Lagutok na siya. So ito na yung pisang pinabili natin. Ito spark plug. May yung spark plug by ito yung dahilan sa ano, kunting vibration sa makina. Meron tayong ano din na radiator cap. Rack in. Rack in dalawa. Tyrad in. May din tyrad in. Saka stabilizer link. Ito yung dahilan leaking sa taas. Valve cover gasket. Ngayon, install natin. Pwede natin itong install. Umpisa natin magtrabaho. through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Kita natin yung mga coil. Hindi lang. Kung gawin ko tanggal sa mga electrical dito, galing natin battery. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number. Nasa natanggal natin yung coil. Hindi ko na tinanggal dito sa isa kasi sira na yung lock dito. Nasisira na yung lock dito. Mahirap ko tanggalin pati dito. So iniisa ko lang. Simple ko nang tanggal ko pati harness. Yung coil. So, wala nang bolt yung valve cover. Kailangan natin dito, palikot lang kailangan tagalin natin dito. So yung leaking sa tumatagas yung oil na sa baba, galing sa taas, ito yung dahilan niya. Valve cover gasket lang kailangan palitan natin dito. Kaya matigas na. Matigas na yung gasket niya. Ito lang kailangan natin palitan. Ito yung dahilan sa leaking ng makina.
Kali sa taas. Ito yung spark plug wheel seal. Sobrang tigas na rin ito. Yan, so pakita ko sa inyo yung loob ng makina. So ito yung loob ng makina, ito yung camshaft. Timing chain. Ito yung timing chain. Yan, so ito lang yung bagong gasket. So lagay natin ito, naka-plastic pa. Ma-install na. Yan, so maglagay lang natin ang ano dito, silikon pagkagitnaan. Kunting silikon lang. Tapos dito naman. Ano ang importante? Nakalagay natin ang silikon sa gitnaan para iwas tayo sa leaking. Bagong release na valve cover. Ito guys, yun. Yan yung spark plug niya, pumutok na. Ito yung dahilan sa kunting vibration ng makina. Ito yung kulay na ito, saka dito sa electrode. Yung parehas ba? Parehas naman. Ito lang yung bago. Bago at saka luma. Guys. Ayan guys, sa bago sa luma guys. Ano, subscribe pre. Hindi mo na yung isa. Yang isa. Top 7 pa. Pabos na pabos na yung juice eh. Tatagod ka pa. Ano ka? Diyan natin. Pagod ka pa ng isda, ganun pa rin. Lagas pa rin. Araw-araw, pabos na pabos yung mga juice. Check natin kung may tagas ng kuryente dito. Wala namang tagas dito.
So palitan na ito ng ano, radiator cap. Wala na yung rubber dito. Pag pressure ng tubig sa radiator, lalabas ng tubig sa taas, kaya maubos. At saka dahilan ng unti-unting pagbirit sa taas, sa panel board, detect yung mabirit doon. Ito yung bago. Ang bago, okay pa yung o-ring nya, yung seal. So lagay natin yung bago. Okay na yan. Itong luma, wala na to, sisira. Malutong na yung rubber. So nalagay na rin yung ano, yung bagong valve cover gasket. Tanggal natin yung cover. Tsaka yung spark plug, bago na rin spark plug. Tsaka nalagay natin yung ano, itong coil. So ngayon, pangilalim naman yung rack-in at saka yung tie-rod-in doon. Yun naman ang papalitan. Gamit natin ng ano dito, hammer pang tanggal sa tie-rod-in. Kaya yung dahilan sa lagutok. Yung ano to, plate. So ito na yung bagong tie-rod-in. Nakalagay na yung bagong tie-rod-in at saka yung bagong rack-in. Kabilaan kasi noong una sirang-sira na. Pagkabig mo sa kaliwa, kanan may marinig ka ng lagutok. Bago na rin yung rack-in dito. Stabilizer link. Kanan ka ng ham sa lagutok yung ano mo, maririnig. Kaya makikita natin yung suspension na ball joint, okay pa naman. Yung mahaba, malakas yung tagas sa makina. Ito yung priba sa taas, valve cover gasket lang yung problema. Ito yung luma, yung pinapalitan natin. Ito yung lumang stabilizer link. May marinig na laguto kasi dito wala ng grasa. Yan, napupunit na. Yan, napupunit na sa loob. Yan ang cause ng lagutok. Itong stabilizer link. So yung naman, yung tie-rod-in, wala na rin yung grasa sa loob. Punit na yung cover niya. Wala na. Ito yung dahilan. Mahila mo na kapag gano'n, Yan ang cause, sirang-sira na. Actually yung niya, rack-in, wala masyado pang sira kasi kunti lang yung ito. Sinasama na natin para isahan kasi tirahin na ito ng alignment sa gulong. Kahit may kunting plane ito sa rack-in, hindi na makuha yung natin atawang sukat ng pag wheel alignment. Kaya sinasama na ang kabilaan. Kasi pag pabayaan lang to, hindi palitan yung
tie rod in at saka rack in may plina, yung ano, yung kain ng gulong mo ay hindi na pantay. Pwedeng unang makain dito sa gilid or dito sa gilid kasi sira na yung tie rod in o rack in. Pagpabayaan yan, hindi pantay yung kain ng gulong. Kaya kahit anong alignment hindi makukuha. Yung titirahin naman yung gulong, sisirain yung gulong.